Hoy! Bago ka rito ah. Saan ka? Bakit po? Bakit bago po ako rito, naano na po niyo ako? Bakit ha? Hingi ha? Pre, tumatakbo. Kuya. Inaano ko ng mga tambay din, puta. Kantado sila kuya. Tulungan niyo po ako. Tara. Sinilasin natin yun. Pre, bumabalik oh. Kinilasing kayo na ito, oh. Ano? Palag kayo, ha? Kaya ba natin yan? Malalaki. Oo nga, hindi natin kakayanin. Ano? Ano? Bakit? Papalag ka ba? Ano? Putang ina. Sa inyo nang kinilas ko, pre.